Sa mga taong nakakakilala sa akin, sa mga taong nagawan ko ng kasalanan, patawad. Sa mga taong may kasalanan sa akin, pinatawad ko na kayo. Ito ang naging buhay ko. Pakinggan nyo. Kahit ganito ang buhay ko, pinipilit ko pa ring magbago. Kahit maraming pagsubok sa buhay ko, pipilitin kong labanan to. Kahit ang mundo'y mapagpiro at hindi ko alam kung saan patungo, hindi ako basta susuko sa kapalaran, dahil Diyos ang sandigan ko. Huwag mo nang magsalita at ako'y may sasabihin sa mga taong sa akin. Ako lagi bukang bibig, puro na lamang negatibo ang laging naririnig. Kailan magiging positibo nang ako'y makangiti? Ako'y isang kapuspalad sa ilayan ng Luis Pala. Dito ako nag-aral at natuto na rin mangarap, pero kahit nakailaw walang pagkakataon. Ang katulad kong lumaki sa bukid at umiikot sa putik sa palakol na grado ko. Hindi pala ako pwede na ako'y makapagtrabaho sa sarili kong diskarte, na doon ako ang boss, na ako ang nag-uutos. Ang mga tao sa akin lahat sila nakasaludo, nag-asawa ng maaga para ako ay lumigaya. Lumuwas na ng Maynila para doon manirahan kasama ng aking asawa na aking kinagigiliwan. Ngunit puro na lang pagsubok ang sa akin sumambulat sa dami na ng trabaho na akin ang napasukan. Di ko na yata mabilang lahat ng pinagdaanan. Ang mga sugat sa sarili lahat ay aking natiis, basta't kasama kong babae na hindi ko matiis. Kahit ganito ang buhay ko, pinipilit ko pa ring magbago. Kahit maraming pagsubok sa buhay ko, pipilitin kong labanan to. Kahit ang mundo'y mapagpiro at hindi ko alam kung saan patungo, hindi ako basta susuko sa kapalaran, dahil Diyos ang sandigan ko. Dumating ang isang araw, buhay ko biglang nagbago. Nakilala mga kaibigan, tinuring kong kapatid. Araw-gabi ay magkasama, bote ng alak ang laging hawak. Walang tigil sa kasiyahan kahit pa sa magdamag ng isang trabaho ay lasing. Bago umuwi ay lasing, kaya asawa ko sa akin lagi na lang napapraning. Hindi na daw ba magbabago, kailan ba ko matututo na iwasan ng barkada na sinasamahan ko at hindi pa natapos ang aming samahan. Iminulat ako sa mundong aking kinabaliwan, pero di ko naiwasan at hindi ko kinayanan. Kaya lahat ng kayamanan kinuha ni kamatayan, pati ang aming relasyon kanilang pinaglaruan, na muntik nang humantong hanggang sa hiwalayan. Kaya ang buhay ko trabaho akin nang nakalimutan, pati sa aming magulang nakagawa ng kasalanan. Ang prinsipyo ko sa buhay ay pinagtawanan, kaya lahat ng tao sa paligid ako ang pinag-usapan na bakit daw naging ganito, bakit daw naging ganon, na ang buhay ko'y pumasok sa maling direksyon. Kahit ako'y nagkamali, bumangon na sa pagkadapa, at ang mga kasalanan ay aking pinagsisihan, dahil ako'y biglang namulat sa isang katotohanan na walang perpektong taong isinilang sa mundo. Kahit ganito ang buhay ko, pinipilit ko pa ring magbago. Kahit maraming pagsubok sa buhay ko, pipilitin kong labanan to. Kahit ang mundo'y mapagpiro at hindi ko alam kung saan patungo, hindi ako basta susuko sa kapalaran, dahil Diyos ang sandigan ko. Sa
Napatak na nga ang pawis kasabay ng nga ang luha. Sa ilalim ng mainit na araw ay nagtsatsaga na magtinda ng kabuhayan na aking kinasanayan. Sa mga magulang ko na sila ang siyang nagtakda, at sa aking pagtitinda hindi ko na lang pinapansin ang mga nangungutya at mga nananakit, dahil alam kong balang araw ako ay aahon din. At ang pangalan ko ay kanyang titingalain, dahil hindi ako biniyaan ng maranyang pamumuhay. Namulat na ang isip ko sa tunay na takbo ng buhay, na hindi dapat umasa sa mga swerteng darating. Pagkos ako ay kumilos at di nangarap ng gising, at sa baluktot kong bagay na aking nagawa, muli ko itong itutuwid patungo sa lugar na tama, kung saan may direksyon at meron ding patutunguhan. Ang mga bagay na pinagkait nung hindi ko pa alam, at kanilang inalipos na ng mahabang panahon. Ngunit ako'y naging matibay sa panahon ng mga pagsubok na sa akin ay pumasan, na aking pilit nilabanan. Hindi ako sumuko dahil ang Diyos ay naandyan, na sa akin nakagabay at hindi ako pinabayaan. Gamit ang mga magulang ko na silang ay patnubay sa lahat ng mga bagay na aking gagawin, at sa lahat ng mga hamon aking dapat iisin. Kahit ganito ang buhay ko, pinipilit ko pa ring magbago. Kahit maraming pagsubok sa buhay ko, pipilitin kong labanan to. Kahit ang mundo'y mapagpiro, at hindi ko alam kung saan patungo, hindi ako basta susuko sa kapalaran, dahil Diyos ang sandigan ko. Sa sobrang hirap ng aking buhay, nagtyaga pa rin mag-aral, dahil itong tanging tulay tungo sa aking magandang buhay. At aking nang kinalimutan ang mga naging kaaway. Hindi ko na lang inisip ang ganti nila sa aking buhay, at ang natira kong kaaway ay ang hamon sa aking pagkatao, na siyang nagsimbolo sa pagiging matapang ko, na hindi magpaalipin sa bawat problemang nadating, na sa buong akala ko ay di ko kayang harapin. Sa aking paglalakbay sa kalbaryo ng aking buhay, hindi ko rin maiwasan na minsan ako ay bumigay, at masabi sa sarili ko na sumusuko na ako, hanggang kailan ba matatapos ang mga paghihirap ko. At nang marinig ko ang salita ni Ginoong Makata, ako ay sobrang naantig sa kanyang mga lathala, sa lahat ng mga taga na merong kabuluhan, na aking nag-inspirasyon para gumawa ako ng tama. Kaya pilit pa rin lumaban dahil sa mga salitang walang sumukong nagwagay sa lahat ng labanan. At hindi ang kahirapan ng sa tao ay hadlang, magsumikap ka lang, ngunti pangarap ay maaamtan. Kaya ako ay nagsumikap para sa aking mga pangarap, para din sa mundo ko na pilit kong hinahagilap. At sa oras na aking mahanap ang mundo kong pinapangarap, hindi pa rin ako titigil hanggat di ko to natatanggap. Kahit ganito ang buhay ko, pinipilit ko pa ring magbago. Kahit maraming pagsubok sa buhay ko, pipilitin kong labanan to. Kahit ang mundo'y mapagpiro, at hindi ko alam kung saan patungo, hindi ako basta susuko sa kapalaran, dahil Diyos ang sandigan